It's 9:10 already. Good morning, everyone. Madam Bingkay here. Dapat hindi ko mag-live, pero because parang may parang duty call for duty. Good morning, Madam Filame. Hindi naman, hindi ko tani mag-live kay monitored ko sa tunto lang. Pero gusto ko i-share sa inyo kay, you know, daw kulang nga adlaw ko kung hindi ko ka-share sa inyo. So, I've been positive in thinking. Positive sa life, no? Nakita nyo naman kung gaano ko ka-positive. So, kahapon, may general check-up ko. As in general check-up, talan-tanan laboratory, x-ray, ECG. So, na hindi makontrol ang akong result. So, sa mga nagliligad nga bulan, or we might say, before the pandemic, so that was a year ago, nagpa-check up ko because of pandemic. Good morning, Madam Now. Good morning, Chuna Romero Bilimar. So, mati ka mo kay makuhaan nyo ni, makuhaan nyo ni idea. So, being a nurse, medyo amo na ang malain. Kung ikaw may know-how, bisan sino man kuto nyo, kung sino may know-how, kag may kaalaman, karamihan sa amin, nagsi-self-medication and matigas ang ulo. Wait, I will get my eyeglasses kaya galingin ang ulo ko. Paong ko na yung eyeglasses ko, ha? Mati ka mo sa ako. Ang akong journey. Share ko lang akong journey. Amo niyo. This is just a casual talk. So, ang gusto lang mamati, kay this is feedback sa akong Madam Arch, good morning! Nan, sa katigasan, hindi naman matigas ang ulo ko, guys. Kung oras ang gapa-check up ko, gapati naman ko, 100% napati ko ang hamba sa doktor. But because since nag-pandemic ka ni, diretsuhan ay nata. Since nag-pandemic, nadlo ko makadto sa doktor, sa hospital, sa clinic, which my doctor is there. So, hindi ko magsulod sa, daw nagka-trauma ko, magsulod ka sa hospital. And may ara ibang doktor nga hindi sila magbaton sa imo kung di ka kapaswab. I don't know if sino ang mga doktor, pero nakabati ko sa mga friends ko nga hindi sila magbaton face to face kung wala ka swab. Tapos kung dutay lang ang mga ila manotis, ipaswab kanila and hindi ka nakapuli. So, doon na trauma ako sina nga mga istorya. Thank you, Madam Arts. Miss you too. So, nangita ko, kundi nagpa-vaccine. Nagkadto ko sa MMM. So, kung kamo may mga problema, mga minor, nga kinanglan doktor, visit kamo sa MMM clinic. Kay very approachable si doktor, ga-entertain siya sa text, ga-entertain siya sa messenger. So, amo na siya, no? So, pag after sang akon ng vaccine, nag-monitor ko sang akon sugar every day. Every morning nag-monitor. So, ang akon before sang akon mga 190, 170 before na. Tapos it so happened kabalo naman kamo, amo na ang gusto ko i-share sa inyo. Before sina mga before sang pandemic nagpa-check up ko, tanan-tanan complete check up ko. Okay gid kay kundi hambal ko 2009 nagpa-cardiac catheterization ko, nagambal ang doktor nga you can live 50 more years. Susan Buddy Peralta, good morning. Share ko sa inyo para may idea kamo, hindi ta magmasyado kampante, okay? So, naghambal ang doktor ko sa kay gaobra ko sa cardiac center. So, naghambal ang akong doktor na you can live 50 more years of your life kay clear ang imong heart. But, iwasan syempre ang mga cause ng heart ailment. So, that was 2009. So, subong 2021 na. Kung may mga
may mga ano nga pwede madali ang heart ta. Hindi ta kabalo. So that was how many years already. So pag pa-check ko last year, okay pa ang heart ko. Yagin ECG ko okay. So sang subong nang because ang gambal ang doktora dito sa MMM nga madam be sure na after sang first dose clear ta ka subong. Pero after some first dose ng vaccine, you really need to go back kay kataas ang imo sugar. Ang akong sugar, sugod sa pag-ugtas-ugtas ko di, doon nag-shoot up labot sa 400, nanaog sa 300, nanaog sa 299. Na. So, nagambal sa sakon, for your own sake, pa-check up kaliwate nga, wala ka panaog ng mga gaturok mang kulantos. Okay? So, amo nang istorya, no? Nag-ugtas ko, perteng ugtas ko. Nag may mga iban pa nga problema nga ginapaminsar ko eh. Manabasta ang cause ang lahat is stress. Tandaan nyo guys, cause ang lahat. Ako, medyo tight ko nga, anong tawag na? Hindi ko morbid on strict diet. Pero kaya ang hamba sa ako, sa doktor dito, sa abroad, sa una, just to taste, not to satisfy yourself. So, amo na ang gin-register ko sa mind ko, nga every, nga may pagkaon, nga makita ko, nga ga-starve ko, kakaon ko, pero sa totoo lang guys, hindi man ko pala kaon, gid, pwesta ang kanon ko, ang isa namon ka bowl, nga may half cup lang na siya sa rice ko, ang gis, a half ko, pag yun na hindi ko kaubos, mga cakes, nagkakaon ko mga cakes, just to taste, not to satisfy, siguro may ara, time nga, makasubra ko sa taste ko, pero not that bad, nga sobra. Ang number one, gid, nga makakose, tandaan nyo, gid, stress. Grabe mo pa shoot up. Carbohydrates, kanon. Kanon, number one, psh, taas, sugar. And carbohydrates. So, kung kamuga carb, lower down your carb. Tsak, ito nang inahin mo ni Mami Yang. Nga, galesen siya, deficit, carbohydrate deficit, calorie deficit, ang kay Mami Yang subong. Ako, good morning, Leo Benedict. Kuhaan nyo ni idea, guys. Ha? Muna gusto ko i-share. Kasi hindi ko tanip mag-live kay video luya ko. Kay monitoring ko 3 days sa doktor ko. So, ang results ng akong laboratory, tanan, medical, kagapon, x-ray, ECG, sa dugo, tanay. Ang dugo ko, good morning, Madam Laarni. Ang dugo ko, kumplito, nakita, ang akong, wala ko kulba sa kidney ko. Kaya because of my drinking habit and my ang kulbaan, kung diabetic ka guys, ang kriya mo, kag ang triglycerides, kaya iguon niya na ang imo nga kidney. So, tandaan nyo. Ang akong exercise nga 20 to 30 minutes every day walking, dako ginang nakahelp sa pumping sang heart ko. Kag nagapapawis ko. Although taas ang akong sugar, pero ang creatinine ko kag ang triglycerides ko nagpasok sa normal because of tubig. So tubig is life. Number one, gidya ang tubig. Karon pag-usapan ta ang dugo. Ang akon ang ginatawag nga ang fasting blood sugar every day na siya. Fasting blood sugar ma-determine mo na within 8 hours nga halin sa gabi hasta sa aga. Naging kaon mo, amo lang na siya. Pero kung gusto mo gidya mabalaan, ang tunay nga blood sugar mo, mapalaboratory ka, HbA1c. Bali, absorption na siya sang imo sugar for 3 months, accumulated na siya. Amugi na siya makapamatuod kung tuod gid nga ara ka na sa range sang diabetic. So, mapakuha ka sang dugo, mapacheck up ka, maghambal gani ang doktor nga mapalaboratory ka, hindi na siya fasting blood sugar. Kaya ang fasting blood sugar, sa glucometer lang na siya nga pwede sa balay. Pero mag-request na ang doktor sa HbA1c, buti na nun, diri na siya kwaon ang fasting niya mga diri. Ang HbA1c diri. So pag kinuwaan ka na dugo, ang guwasi na iya, accumulation within 3 months sa bloodstream sa sugar mo. Dira na da ma-finalize kung tuod ikaw member ka na sa sugar industry. Kung diabetic ka na. Okay. So ngayon, ang triglycerides ko, nga muna siya, ang creatinine, nga delikado, gid sa tanan, nga pwede maapiktuhan ang imo kidney, dira na makita. So pasok ko sa normal because of my exercise and my water. Ang problema ko, gid lang, ang sugar ko, kay nag-ugtas ko, pero tingin ang ugtas ko,
kag ang kaon ko nga wala ko ga dieta, as in dieta to the max. Dapat sa ako strict diet na, susubong strict diet na ko. Kay may 3 days ko nga ginresita ni Dr. Modina, kung gusto nyo nga ma-settled gid ang inyo, kag madisiplina ka mo, you can visit Dr. Modina sa Nord's building. Nga iya na sila na door incorporation na nila, may laboratory na da sila sa Horizon, kag may butika naman nga ara sa Option. So kadali, unlike makadto ka sa ospital, masulod ko sa ospital, masulod ka to sa damo-damo o clinic, why ta ka mo gina-encourage kundi in man ang doktor nyo. Pero sa ako niya, bali ako niya personal nga gusto nga pinanilagan nga hindi ko magsulod sa doktor, hindi ko magsulod sa ospital, dira iya open kag dasun may social distancing, kag very strict sila. So I got my laboratory sa Horizon, sa building sa North, sa North Drive, and I saw Dr. Modina sa fourth floor sa North building, pala paano ka mo pa appointment, then after that manaog ka mo for the pharmacy. At least ara lang da tanan, kag kadasig guys, very accommodating ang mga staff. May ara nga aga kapag pa laboratory ka, do hindi ka pag sabton. Sa ila, kapasulod ka palang, gabayad ka palang, dugay yuhum-yuhum na. So, isa na ka-factor nga aga pataga, ka-stress na ta, kung magpila ta, kung diin nga laboratory, kag mga doktor. So, ang ila empleyado, good morning, Madam Jenny Utis. So, ang ila mga staff, very accommodating. Ang ila nga pwesto sa laboratory, pwede ka kapangihi, very clean. Ang ila nga situation, hindi ka magulat dugay kadasig sa ila system. Okay? Hagdason, ang ila pagkadto mo na sa doktor, ang ila doktor, ang ila secretary, ang ila nurse nga naga-in-charge, hello sa mga ano, hello sa mga laboratory sa Horizon, hello sa mga clinic ni Dr. Modina, kay sa akong cousin nga si Jenny Otis, hello, thank you very much sa pag-facilitate nga nakakadto kay Dr. Modina. Kag ang sa Option, very, very, ano sila ya, systematic sila. Hindi ko kaintindi nga ako magpila ka sa iban nga pharmacy, sa iban nga laboratory, nga ato kadugay gidya. Sa ila ito ka systematic, pagsulod mo, mabayad ka, tapos magbayad, mapila ka, kay kadua ko gin laboratory, primero ako pa kaisa nagbayad, si Jenny Utis ang nagbayad. Tapos, kagapon, mismo dito, good morning, Dulce Amor. Kagapon dito ko gin-request ko ni Miss Jane, ang in charge sa babaw sa kay doktora Modina, in-issue niya ko, requisa niya ko X-ray tapos laboratory liwat to complete na lang. Kadasig, wala gani 5 minutes ko sa dalom, nagbalik ko dahil sa saka sa babaw, tapos magsulod ka kay doktor, one at a time lang ang pasyente, guys. May isa nga dito sa viewing, kay gina-educate kanila through video, matago ka to, anay sa piyak. Pero before ka magsulod, may putosin mo sapatos, may putosin mo ulo, double mask ka, tapos may gown ka gid. Dito ko bala na-feel nga, do secured ka, tapos ikaw lang isa ang isa viewing, ang isa ato to kay doktora. After pagbuwa sa isa, di ikaw naman tumabulos kay doktora. Wala iya waiting niya nga, dira iya, ang sasagwa iya, okay lang mag-waiting. Kahit kung social distancing, may init, hindi bala ano, dito iya, do ka overflowing, bala sa ano nga, wala ka stress. Ipakonsulta ka, tapos kung aburido ka, gawlat ka sa labs, gawlat ka sa mga x-ray, gawlat. Ato ito ka-flowing as the real Saldoa. Good morning, Anvins. Good morning. Do, dito lang kuya. Wala kuya bala nagkurumuot. Wala kuya bala nag-anuti. Si Anson hindi magsulod kay matakod pa siya. Sa ano, sugo ko na lang sa nga mapagunting sa Robinsons while waiting. Hindi tapos. Tapos na, dito ko sa sulod. Si Anson ato sa robe. Pagwa ko, ara na sa. Tapos, I stayed for more than 1.5 hours sa sulod ni doktor kay nang grabe ka it guys, gin-ECG ko. Sa iba nga doktor, daw wala gatulok sa imo. Sige lang, konsulta, pamangko, tuod, pero wala ga ay to ay. Si doktora guys, daw you feel like comfortable kay ga ay to ay siya, tapos nag-istorya sa imo, while gina-ECG ka. Tapos daw makomportable ka ba lang, doktor, ganingin katuan mo.
Tapos dira mo ma-feel nga ginapamatian, pwede ka kapamangkot, pwede ka ka-exchange ang mahambal sa imo, tapos may pakita sa imo nga mga kung ano sa monitorya, tapos maintindihan mo, siyempre nurse ko, pero pila nakatuwid nga nag-retire ko, wala ko yung paalam-alam nga kung ano yung gusto ko, kung ginkonsulta ko sa doktor, mabalaan ko gidya kung ano bala nga, adok, amuni, tugid ko naka-feel bala, na-specialize sa akon, tidudamo ko bala pamangkot, guys, kasi nang abi ko, okay nang ginahimo ko nga, gaday, nang just to taste, not to satisfy, pero may ara, gidali dapat, pagin nga, halindi si specialista, tingin pamangkot, tsaka unag yung pamangkot, namahaw ka, nag-breakfast ka, very proud, gid ko ng kambal, yes, do kay nahadlo, kumahaypo, di ba, pag hypoglycemia, pag sige-sige, brain cells mo ang ginatira, ti hindi, likawan ta na, guys, kaya nagkambalo ito mag-manage. So, all those time na abi ko, pwede ko kakaam sa tagyutay, half cup, fried rice, gali, guys, bawal, gidya kung taas cholesterol mo, kung taas ang imo, sugar, ti fried rice ang kaong ko, very proud ko, yes, doc, fried rice, half cup, and itlong gabi natin, ma'am, kung pwede lang, di ka magkaon fried rice, kay under, sa imo, sumong situation, guys, sa tuntun lang, yambal ko na sa imo, taas-taas, gila akong sugar, kagapon, 350-something, tapos, ang kagapon niya, pero pag-check sa random, amo na siya, secretary, may laboratory ko, nga halin sa laboratory, gin forward, pero dito mismo, yung kuwaan ko random, 350-something, sugod sa pandugugtas, kung ano, so, number one, distress, tinanong ba si doktora, kung pwede lang, kung wala kami nang hugutan sa problema mo, stop it, cut. Ikat ko na nung gitang pwede nga nagka-problema sa imo. Tipas yung tiyanay, hindi ko yung mag-entertain sa negative. Kaya makatay ko yan. Hindi kinexrayan ko. So while gaano si doktora, gin ano yan, ang akong mata, medyo may ala na. Gana pa lang, wala pa ginapituan. Tiyo, latun ko pa. Mata ko napituan na sa cholesterol ko. I'm taking before ani pitor. Pero mali. Daw sa labalang akong style. Kaya ako mismo ga-doktor sa kagaling ko. May bulong ko, pero ako mismo ga-doktor-doktor sa kagalingon ko. Okay? Tandaan nyo na. Nagmunang mabudlay sa isa ka nurse na may ano, kay kung nalipat ko yun sa instruction sa previous doctor ko, ako mismo ka doktor sa kagaling ko, pero nabalaan ko yung ipitor before bedtime again. Sala lang. Kaya during the time, I think the 40, ang ilisita sa akong, ginimo ko 20. And now you see, now you don't. Pwede makainom ko sa buong, pwede man hindi. Ang muna katiga ang ulo ko. Ang injection ko, ako man nag-increase. Ako man ang ano ko daw. Basta, hindi nyo pang sundon, guys. Refer to doctor. Kang pamatian kayo. So, kung ano ang nag-booklet sila, kung ito, doon na ano dito siguro ko. Basta, ang nangyabal ko, satisfied, very satisfied dito. So, kaya doktor mo din na, kaya nga, may pre-counseling sa iya, sa kay Miss Jean, before ka magsulod kay doktor, may pre-counseling. Although nurse ko, guys, pero kinanglan ko ang mga update bala kag mga bag-o bala nga mga katakaran kay lain-lain ang klase sang injection lain-lain tiglantos kung gin-change kita nan subong for 3 days tatlo ang injection ko may isa nga rapid para manaog dayon 3 days lang siya tapos may isa nga junto amot basta duha ato to sa refrigerator so isa ka turok panggabi isa ka paturok 3 times a day before magkaon tablet damo-damo ubulong pero target ni doktora within 2 weeks mabalik ko sa iya nubo na so subong pa lang nanaog na siya. Bisan ang akong random nubo na. Balantayan lang galing, tingin tagaan akong sugar tablet. If in case na daw magbubo, gin sa 75-85, makaon ko, but not always, juice lang, alam ko lang. Gin-evaluate, gin-educate, di ko dito. And I am very happy. Kaya hindi because na nurse ka, hindi ko mamati ka, malo ka kainsin. Isang una pa kuya nag-eskwila nurse, kaya nag-retire ako more than 10 years, I need to refresh my education about nursing. Kaya lain damo na sumong mga bangko. So, kanamingan ko, pwede kuya, ang mga advices na pwede mo, pwede, perform for concern sa medication that is different level. So, ano mga hinabatyag ta, kuha in sick advice from professional. So, ang muna ka nagkanto, naging ko kay Dr. Modina. So, karoon kundi, x-ray ko, kang ECG ko. Guys, may nakita. I was cleared for my heart issues last year. Hindi ka man basta-basta magkasakit sa heart kung hindi too much ang imo na batyagan. So to tell you honestly, sa x-ray ko, may nakita nga daw may something sa heart ko. Kag sa ECG ko, may nakita nga daw something sa heart ko. In short, may part nga manog ang heart ko. So it carry ko man, kaya nga ah, nagdadalagan pa, ay nung nag-walk ko, kaya ko pa mag-walk 20 minutes to 30 minutes sa treadmill. Nga 3.5 and 4. Gapadayaw pa ko kay doktor, kambal ko. Doktor, may exercise ko, kaya pang angkot. Tsaka may exercise ko, gapainit man ko. So, no need for me. Gid kay subo nga daw kadelikado. Kung may ara, painitan, pwede. Pero kung wala, ang ginhatan ni BJ sa ako, nila blues ko from States. Complete na siya ang limba mga vitamins. Ang ipakita ko sa inyo, may vitamin D, may vitamin C, kinanglan ko gid na. So, kung di ko kapainit, wala problema, may vitamins ko nga ino. So, karon may nakita sa ako nga,
heart. Pinagambal si doktora, halungan mo. Ang cholesterol mo gamit amat sa mata mo. Gusto mo mag-ara ka, magkatarata, o mabunag ka. So, I will cut. Okay? Halungin ko sa nakaon ko. Number one. Number two sa heart ko. Diretso pinambal ni doktora. Kay nurse ka man, hindi ka nakakiyangan gulahon, hindi ka nakakiyangan butigon maintindihan mo. So, nabalunta ka, ang imong heart, may part nga nagabanong subong. Anong problema nga ang nagbanong ang heart ko? Kay last time lang, ang masakit sa heart, hindi na siya magtubo sa binulan lang. Hindi na siya magtubo, ura-urada. Isa kasimana, may na-heart ka, may tao nga nagpaugda sa imo. Sa isa kasimana, maara ka dahil heart. Pero kung ang imo problema, harap-harapan, nag-ugtas ka, sa isa ka bulan, pwede maglain ang rhythm sa heart mo. So, buot sing ganun, ang ugtas ko sa duha ka bulan kang tunga previously, nang tudok din sa heart ko, I was having a good heart. Nagpa-cardiac catheterization ko cleared. I can live 50 more years. Pero ang hambal sa doktor ko sa ito, sa cardiac, halungan nga hindi ka ma-stress nga tudok sa heart mo. Ara lang na sa inyo. Pero may mo, okay na kuha ko sa nga nag-ugtas ko din sa balay. Ang ito, kag nakapikto sa akon, sobra-sobra din ang ugtas ko sa duha ka bulan kang tunga. Kag may ibang pang factor nga, before na, sobra din ang tudok ko. Guys, 3 times na nakabu sa akon. Una, nagamay ang legs ko. Diba, na-istorya ko sa inyo? Nag-neuropathy ko because of depression. Nagamay ang tiil ko, someone close to my heart ang naghatag sa ito. Pero hindi nila mabaton. Ang ikaduwa, nabulang ko. 2.5 months man nabulang ko. Subong ikatatlo, gabanog ang heart ko. Hindi ko yung inarte. Hindi ko yung ginahambal. Pero sa panimalay ko, wala ko yung problema. Sa Yap-Pang house, wala ko yung problema. May mga tao nga naapiktuhan ko. Kag hindi ko pwedeng, hindi nga baliwalaon. Ako gahambal ako previous months. Mga before pa mga binulan or tuing. Gamba lang ko nga, I will cut those people away from my life. Pero hindi ko pwede na hindi ko sikrito. Kay tao lang ko. Kag-atat sila sa akon. May nahimok ko kabutihan sa ila. Subong ko ihambal. Ang nga gusto ko ginag-live ko. Kay para ma-keep ko ni ang ihambal ko. Hambal na ginang doktor, gabanog ang heart ko. Makaluluoy si Arabella at si Arian. Kaya nga, sila yung palangga. Wala na hilatag sa akong stress. Kalipay ang hinahatag nila. Si Anson nag-abot na sa kabuhi ko. Paano kung si Anson na nag-abot sa kabuhi ko? Depression. Ma-heart attack ko. Kaya bali, doktora. Gina-insist pa kay doktora. Kaya pamangkot si doktora. Anong nabatsagan mo? Wala ko yung doktora. Wala ko may nabatsagan niya malain. Kikiri ko pa. Defensive ko kayo. Doktora, gakiri ko. Kiri ko pa maglakas. Gawalking ko sa treadmill everyday. 20-30 minutes. I'm okay. Wala ka ginahapo. Wala ma. Normal malang guro, doktora. Matian yung bako kung ano ko mag-defense kay doktora. Normal malang guro, doktora. Nga ginahapo ako. Okay. Siyempre, nagalakat ko ang na. Huwag gaabot galingin ang ulo mo. Wala man doktora, kapang uyakot lang ko. Muna ang nag-treadmill ko, kapang uyakot. Kasi siyempre, galakat ko. Kasi kung abot nga, mag-vertigo ko. Number one sign. Huwag saka, ang doktora sa hagdan, doon ko is akis ala nga. Dugin na ako, oh, number two sign. Galingin ang ulo ko, kung isa may sharp ang heart ko. Dabatsagan ko, abi ko sikmat na nabutangan ko lang doktora, tiger bomb. Number three sign. Ang wala mo ginabatsyag kay abi mo. Abi mo, kaya mo, abi mo, amo lang na. Makibot ka lang. Malipong ka, cardiac arrest ka na. Number one, taas ang sugar mo. Number two, may cholesterol ka. Ang ugat mo sang una, wala ka lang kaseryoso, kay gamay pa lang ang cholesterol sa heart mo. Subong, madam, sugiranta ka. Ang cholesterol, gadamol na sa artery mo. So time will come, basi, magsikip na siya, hindi ka na kaginawa. Plus, may gabanong sa heart mo, makibot ka lang daw. Kanami, magkakamatsyag, mugulpi ka lang ng lipo. That's cardiac arrest. Kay ang tao nga may problema sa heart na nagasugod pa lang, na hindi mabaton,